Hi guys, ayan. So it's lunchtime at actually, again, nasa work ako but I'm just taking a lunch break and habang nagla-lunch break ay i-open natin ito, i-unbox natin itong bagong deliveries today from South Cotabato. And this time it's from Alfredo Franco. Ayan. It's our first time to order from him. So titignan natin kung kumusta. Ayan. Medyo binuksan na kanina to, pinabuksan ko na kasi I have to I don't have much time, no? So, ang ganda ng pagkakapack nitong pagkaka-wrap din ni Franco na talagang, ni Alfredo. So, talagang inalagaan niya yung mga halaman. So, individually wrapped din yung kanyang mga dahon. Ayan, there. So, this is, ayan, meron akong kodigo. Ayan, this is, this is actually Prince Albert. Ayan, meron na kami nito. But, ayan, meron na kami itong Prince Albert. Actually, ang ganda talaga niya, no? So there, bubuksan natin yung mga dahon niya. Ayan. Ayan. So, ay, akin na yung bunting. Mayos ba? Mayos bang itsura ko? Ayan. So, buksan na natin. Tingnan natin. Ayan. Na-pre-open na po ni aking bagong assistant na ayaw rin po mapakita. Nagbakasyon muna si Cherry. Kainsin natin yung hair ko. Ano ba yan? Ang gulo. Tingnan natin kung maganda ba tong kanyang Prince Albert. Oops, ingatan natin kasi baka matamaan natin sapagkat grabe talagang nirap niyang mabuti yung mga dahon. Making sure that it will not get stressed and hindi po masira yung dahon. So, ingat na ingat. Siyempre, Prince Albert. Yan, ang ganda. Nakakatakot baka masira ko yung dahon. Ayan. There, ito na ang Prince Albert. Yan, ganda, diba? Yay! We have a daughter. Oops, kailangan itong tanggalin. Ito, meron na siyang insekto dito. So, kailangan na itong linisin kaagad. At tanggalin ang mga insect there. We have a new Prince Albert. May sira. Well, hindi siya ganun kalinis. But it's okay. Itong bago niyang dahon ay really nice. Yan. Okay, thank you. Nice. Next. That's Prince Albert. Okay, next. Ayan, ito. Ano ito? Oops. Teka, ba't may kasama siyang isa pa? Ay, hindi. Ayan, naka ulit yung mga dahon. Sandali lang, guys. Itatali ko lang ng maayos tong buhok ko. Sandali. Ayan. Maayos na ba? Mas komportable ako nang nakatali yung hair ko. Anyway, so there. Let's continue. So, ito yung next. Tingnan natin. Ayan. Individually wrapped talaga yung kanyang mga dahon. So, what's this? There. Ayan. Inuksan na namin yung ibang dahon. So, continue lang natin. Ayan. So, dahil individually wrapped ang kanyang mga dahon, I think it's better din naman talaga na talagang individually wrapped siya para siguradong hindi masira yung dahon. Ayan. Although yung iba, like si Maureen, hindi niya nira-wrap individually. Iba rin yung kanyang pagbabalot ng halaman, no? And so far, okay rin naman yung pagka-pack niya ng mga wrap niya ng mga halaman. Hindi rin siya nasisira. Ito, ayan. Oops, isa na lang. One more.
Baka masira. Concentrate tayo dun siya. Ayan, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. Ito na. Ayan. So, again, this is Warsi Wixie Eye. Yan. So, medyo bago rin sa akin tong halaman na to, no? Mukha siyang silum, no? But, mas malambot yung kanyang dahon. Yan. Mas malambot siya at saka pointed yung kanyang mga dulo, no? Ayan. So, mas parang gentle ito. This is Warsi Wixie Eye. Ganda, di ba? Bago rin to sa akin, eh. This is new. Ayan, o. Ayan. So, at hindi lang siya diretso. Meron din siyang sarili niyang shape in every, I don't know what this is called. Ayan, di ba? Ayan. So, I think later ito mag-aano rin to. Maghiwa-hiwalay like this. Ayan. Ito. This is again, Warsi Wixie Eye. Ayan. Yan. Ito bago to sa akin. I think it's my first time to see this now. Yeah. Next, this is, ito yung Jungle Fever. Jungle Fever. Parang pag tinignan mo sila, halos magkakatulad lang. No? Nagkakaiba lang yan pag tinignan mo rin yung mga ano bang tawag dito? Tangkay, stem, no? Yung stem niya, no? Yan. This is Jungle Fever. I don't know. I think this is, ko alam kung ano to eh, kung philodendron ba to or what family of. But this is, yan. That's how it looks. Yan, may sira na, oh. Ayan, hindi talaga maiwasan na yun pag deliver, no, or shinip siya, may mga konting sira. But it's okay. Tutubo din naman yung dahon. Pagandahin na lang natin, no? Now, next. Ito naman ay, this is, ito, mukha siyang Ring of Fire. But actually, ang tawag daw dito ay Distante Lobum. Tama ba? Yeah. Ang tawag daw dito ay Distante Lobum. But it looks like, nung unang pagbukas ko, sabi ko, ay, para siyang Ring of Fire. Look, oh. Diba? Mukha siyang Ring of Fire. Pero, pag hinawakan mo yung kanyang dahon, mas manipis siya kaysa sa Ring of Fire. But it really looks like Ring of Fire. Titignan ko yung Ring of Fire namin mamaya. Kung anong talagang difference ng itsura niya. Kasi mukha talaga siyang Ring of Fire. Nung binubuksan namin kanina is, tinitignan ko. Sabi ko, parang Ring of Fire ito. But it's not. It's Distante Lobum. Ayan, there. Ayan. Distante Lobum. Ayan. Nice ba, guys? Ganda. At meron na siya mga bagong dahon na lalabas. Ayan. Ang ganda niya. Gusto ko to. Hindi ako masyado into shape of, dahon. Kasi gusto ko yung color ng dahon, yung parang print or parang design ng dahon, no? Yung mismong surface ng dahon. Hindi ako masyado into shape, but this one I like. Diba? Ganda. Ayan. Ayan, ganda. Diba? What can you say? Distante Lobum. Ayan. There. Another repotting or another potting. Ito, next. Ayan. Ito, alam na natin to. This is another Syngonium. Ayan. Maganda yung Syngonium niya. This is the regular one. Ayan. Look. Ganda, diba? Meron na siyang mga medyo nanilaw na dahon. But it's okay. Mukhang buhay na buhay itong mga halaman na ito. There. Next. Oh, okay. Ito.
Ito bago rin, no? Mukha rin siyang, ayan, magkakamukha sila, no? Itong Distante Lubong, itong Ring of Fire, and this one. This one, ang tawag dito ay Golden Dragon. Ayan. This one is called Golden Dragon. Ayan. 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 Siguro pag nalinisan natin yung dahon nito, mas maganda to, no? So, medyo talagang mukhang galing siya sa ano, dami pang lupa. Yan, oh. Oh, this is Golden Dragon. Bago rin to sa akin. Wala pa yata kami nito. Wala. First time to see this. Ganda, no? That's Golden Dragon. Yan. Ayan. At least may itong mga bagong dating dito ngayon, these are really, karamihan sa kanila medyo bago sa akin, ano? At yung pangalan parang, ayan, bago sa pandinig ko. That's Golden Dragon. Ayan. And next ay ito, ano to? Freebie ito. Ano ba ito? Ito hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano to. Siguro freebie ito. Yeah, I don't know. But thank you. Thank you for... ito yung next. Ito naman ay... Ayan guys. Alam niyo kung ano yun. Meron din siyang pa-freebie. Ito, freebie rin ito, no? But ang social na freebie niya. Mayo ay. Ayan, mayo ay. Medyo magkakahawig sila ng itsura, no? Pero pag sinuri mo yung shape ng kanyang leaves, ayan, malalaman mo na magkakaiba naman sila. Ayan. Yung mga na-deliver ngayon, medyo magkakahawig ng mga itsura. But iba-iba pala yung mga pangalan nila. There, this is Mayo Ay. Thank you. Thank you for the freebie. Mayo Ay ulit to. Hindi ko alam, Mayo Ay din ba ito? Isang to? Parang Mayo Ay din siya. Wow! Mayo Ay galore. Ayan. May pa-freebie siya na maraming Mayo Ay. Thank you, Alfredo. Ayan. And last na itong isa, no? This is another aglonema. Hindi ko alam kung anong aglonema ito. Ayan. Ayan. Hindi ko rin alam kung freebie ba ito kasi wala yata sa listahan namin ito. I think this is freebie. Also another freebie. Ayun lang guys. Thank you very much for watching and also again joining me unboxing all of these. Ayan, may bago na naman tayong pagkakaabalahan. So another repotting again or potting again. No? So hopefully may maalagaan namin siya dito sa bago nilang tahanan. There! Thank you very much again guys and please don't forget to subscribe to my YouTube channel and to click on follow dun sa ating Facebook account or sorry, Facebook page. Yan. So yun lang. Please stay safe, stay healthy, and be happy!